nanay ko. Wala dito yung tayo ng batan. Ang sasugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningin. Sabi ko, di ba? Ang galing. Nanay ko. Wala dito yung tayo ng batan. Ang sasugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningin. Sabi ko, di ba? Ang galing. Nanay ko. Wala dito yung tayo ng batan. Ang sasugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningin. Sabi ko, di ba? Ang galing.
narito yung bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung basan. Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung basan. Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
sabon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Tingnan namin ito. Wala dito yung kanyang mga basan. Ang sabon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Tingnan namin ito. Wala dito yung kanyang mga basan. Ang sabon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
kasugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Wala dito yung karamihan batan ang kasugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Wala dito yung karamihan batan ang kasugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba?
hugasan, ang susubsoban. Sabi ko, bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala rito yung dami ng hugasan, ang susubsoban. Sabi ko, bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala rito yung dami ng hugasan, ang susubsoban. Sabi ko, bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Wala dito yung karinihan. Basan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung karinihan. Basan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung karinihan. Basan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Wala rito yung tanim na gasan, ang susunod. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tanim na gasan, ang susunod. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tanim na gasan, ang susunod. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
nanay ko. Wala dito yung karinihan mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung karinihan mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung karinihan mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
nanay ko. Wala dito yung tayo ng basan. Ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang dami. Nanay ko. Wala dito yung tayo ng basan. Ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang dami. Nanay ko. Wala dito yung tayo ng basan. Ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang dami.
tayo basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tayo ng bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tayo ng bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Tuwasan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim ng aso mo. Tuwasan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim ng aso mo. Tuwasan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Wala dito yung tanim ng hangin. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tanim ng hangin. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tanim ng hangin. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
ng nanay ko. Narito yung tanim ng hangin. Basan, ang susubsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito. Narito yung tanim ng hangin. Basan, ang susubsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung tanim ng hangin. Basan, ang susubsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Wala dito yung karamihan mo. Iwasan, ang susubon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung karamihan mo. Iwasan, ang susubon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung karamihan mo. Iwasan, ang susubon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
nanay ko. Narito yung karanihan ng basan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Ang galing. Narito yung karanihan ng basan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Ang galing. Narito yung karanihan ng basan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Ang galing.
Narito yung tanim ng aking basan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Okay lang narito. Narito yung tanim ng aking basan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Okay lang narito. Narito yung tanim ng aking basan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala dito yung tayo ng hangin. Bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala dito yung tayo ng hangin. Bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
bukasan, ang susubsoban. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Okay lang namin ito. Narito yung kanin ng bukasan, ang susubsoban. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Okay lang namin ito. Narito yung kanin ng bukasan, ang susubsoban. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Saan? Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala rito yung tayo ng mga basan. Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala rito yung tayo ng mga basan. Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
ang susunod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tayo ng hangin. Batan, ang susunod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tayo ng hangin. Batan, ang susunod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
narito yung karinihan ng basan, ang sasungsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung karinihan ng basan, ang sasungsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung karinihan ng basan, ang sasungsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
wala rito yung tayo ng basan, ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala rito yung tayo ng basan, ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala rito yung tayo ng basan, ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
narito. Narito yung karanihan mo. Kasan, ang susugod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Narito yung karanihan mo. Kasan, ang susugod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Narito yung karanihan mo. Kasan, ang susugod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
rito. Wala rito yung karanihan ng basan. Ang susubsob. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala rito yung karanihan ng basan. Ang susubsob. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala rito yung karanihan ng basan. Ang susubsob. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
nanay ko. Wala dito yung tanim ng amo mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Nanay ko. Wala dito yung tanim ng amo mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Nanay ko. Wala dito yung tanim ng amo mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Wala dito yung karanihan basan ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung karanihan basan ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung karanihan basan ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
basan, ang susugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng basan, ang susugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng basan, ang susugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tayo ng hangin. Basan, ang susugsugon. Sabi ko, bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tayo ng hangin. Basan, ang susugsugon. Sabi ko, bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanong ng aking kasan, ang susubsob. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanong ng aking kasan, ang susubsob. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
tayo mga basan, ang susubsoban. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo mga basan, ang susubsoban. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo mga basan, ang susubsoban. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Sorsogon. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng hangin. Basan, ang Sorsogon. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng hangin. Basan, ang Sorsogon. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
nanay ko. Narito yung tanim ng kasan, ang susubsob. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Nanay ko. Narito yung tanim ng kasan, ang susubsob. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Nanay ko. Narito yung tanim ng kasan, ang susubsob. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
nanay ko. Narito yung kare ng amo mo. Kasan, ang sasubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Sabi. Nanay ko. Narito yung kare ng amo mo. Kasan, ang sasubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Sabi. Nanay ko. Narito yung kare ng amo mo. Kasan, ang sasubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Sabi.
nanay ko. Narito yung tanim ng hangin. Kasan, ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Sabi. Nanay ko. Narito yung tanim ng hangin. Kasan, ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Sabi. Nanay ko. Narito yung tanim ng hangin. Kasan, ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Sabi.
yung tanim ng gasan at sa sugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tanim ng gasan at sa sugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tanim ng gasan at sa sugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
sa Sorsogon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng aking basan, ang sa Sorsogon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng aking basan, ang sa Sorsogon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Tuwasan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung karanihan. Tuwasan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung karanihan. Tuwasan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Tuwasan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi. Sabi ng nanay ko, narito yung karanihan. Tuwasan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi. Sabi ng nanay ko, narito yung karanihan. Tuwasan, ang susubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi.
narito yung tayo ng basan, ang sasubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi. Narito yung tayo ng basan, ang sasubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi. Narito yung tayo ng basan, ang sasubsoban. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi.
narito. Narito yung tanim ng amo ko. Basan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Narito yung tanim ng amo ko. Basan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Narito yung tanim ng amo ko. Basan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
narito yung tanim ng aking bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim ng aking bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim ng aking bukasan, ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
nanay ko. Wala dito yung karinihan ko. Basan, ang susugsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko. Wala dito yung karinihan ko. Basan, ang susugsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko. Wala dito yung karinihan ko. Basan, ang susugsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
ng nanay ko. Narito yung tanim na gasan, ang susong-sugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim na gasan, ang susong-sugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim na gasan, ang susong-sugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Sabi ng nanay ko, narito yung kare ng amo mo. Kasan, ang susubsoban. Sabi ko, bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung kare ng amo mo. Kasan, ang susubsoban. Sabi ko, bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung kare ng amo mo. Kasan, ang susubsoban. Sabi ko, bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Wala dito yung tanim ng gasan. Ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tanim ng gasan. Ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tanim ng gasan. Ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
sugsugod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanong ng hangin. Basan, ang sugsugod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanong ng hangin. Basan, ang sugsugod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
sunsubon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng aking buwasan, ang sunsubon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng aking buwasan, ang sunsubon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Bawasan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tayo ng hangin. Bawasan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tayo ng hangin. Bawasan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Saan? Ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tayo ng amo ko. Saan? Ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala rito yung tayo ng amo ko. Saan? Ang susubsoban. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
narito yung karamihan basan ang susugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi. Narito yung karamihan basan ang susugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi. Narito yung karamihan basan ang susugsugan. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang gabi.
rito. Wala rito yung tanim ng amo mo. Saan? Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala rito yung tanim ng amo mo. Saan? Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala rito yung tanim ng amo mo. Saan? Ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba?
nanay ko. Wala dito yung tayo ng mga basan. Ang susugsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningin. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala dito yung tayo ng mga basan. Ang susugsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningin. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, wala dito yung tayo ng mga basan. Ang susugsugan. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningin. Sabi ko, di ba? Ang galing.
ng nanay ko. Narito yung tanim ng aking bukasan. Ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Nanay ko. Narito yung tanim ng aking bukasan. Ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Nanay ko. Narito yung tanim ng aking bukasan. Ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
narito yung kanina basan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung kanina basan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung kanina basan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Saan? Ang susugod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng hapon. Saan? Ang susugod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tayo ng hapon. Saan? Ang susugod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tayo ng hangin. Basan, ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tayo ng hangin. Basan, ang susubsob. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung karong ang susubsoban. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung karong ang susubsoban. Ito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
dami raw naniningil. Sabi ko, dito ka. Narito yung mensahe ng aking kasan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Narito yung mensahe ng aking kasan, ang susugsugon. Ito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa.
narito yung karinihan mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Ang galing. Narito yung karinihan mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Ang galing. Narito yung karinihan mo. Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di pa. Ang galing.
Wala dito yung tayo sa kasan, sa sugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tayo sa kasan, sa sugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tayo sa kasan, sa sugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
narito. Narito yung tanim ng gasan. Nasa sugsubon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Narito yung tanim ng gasan. Nasa sugsubon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Narito yung tanim ng gasan. Nasa sugsubon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Basan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung tanong ng amo ko. Basan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, narito yung tanong ng amo ko. Basan, ang susunod. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Saan? Ang sa Sorsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala dito yung kanin ng mga kasan. Ang sa Sorsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Sabi ng nanay ko, wala dito yung kanin ng mga kasan. Ang sa Sorsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
Saan? Sa Sorsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim ng aso ko. Saan? Sa Sorsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Sabi ng nanay ko, narito yung tanim ng aso ko. Saan? Sa Sorsogon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
narito yung tanim ng bukasan, ang susungsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung tanim ng bukasan, ang susungsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Narito yung tanim ng bukasan, ang susungsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung basan, ang susugsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi.
dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tayo ng mga batan. Ang susungsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing. Wala dito yung tayo ng mga batan. Ang susungsugon. Dito bakit? Ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Ang galing.
Saan? Ang susunod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba? Sabi. Wala dito yung tayo ng hangin. Saan? Ang susunod. Dito bakit? Eh, ang dami raw naniningil. Sabi ko, di ba?